sarili kong ano na cellphone kasi pag nakatutok ako cellphone dahil puyat ako guys. Buti nga kanina nakaidlip na ako, nag-cellphone ako, mag-cellphone na order naman ako ng Korean. Yung kaninang mga na pinapanood ko, tinapos ko. Dahil lambot. Lumot eh. Tinaw mo. Ayun na. Oh, gago. May putik na bumaliktad Tinaw pa mo. siya. Kumisplit ka. Umisplit siya. Para sila pahiya. Becky naman eh. Isip. Kunin mo naman ang ayan mga pakpak. Mga pakpak na lang te. Yan na lang, kunin mo na. Yung dalawa na yan, wala na akong manok. Tira lang yan kanyang tanghali. Hindi yan sira, ganyan lang talaga pag na ano. Uy! Hindi, isang piraso ng ano. Manili lang ako. Sige. Yung anong siguro pinala. Dito ka. 100 na lang yan. Okay, manok. Manok sa inyo, manok. Meron kayo doon sa bahay niyo, guys? Ay, anak mo yan? Ba't sumama? Asan maliit? Hati kayo ni ate. Sa aso mo. Hati kayo ha. Meron ka talagang tira. Sa aso mo. Hati.
po. Uy, ang ganda ng ano niya ngayon. Kakahapon ang ganda rin ng isa. May tugtog pa siya. Kahapon, ang ganda ng isa kasi tumutugtog. Ate manok, yan na lang manok. Manok lang ginisa. So yan guys, thank you so much. Ay! Magmanok baboy na kayo dyan. Hello, Jason. Kumusta? So yan. Manok baboy dyan. So yan, magagawa tayo ng kusino. Pork kusino. Sa dulo na lang po. Eh, dalawa na yung ganito mo. Pilihan mo ito, may balat to. Pang alas
Alam mo, parang mas masakit. Bagong na isda, lagyan mo din ng ganito. Ito, sa akin na hilaw. Bawa ng Diyos, kanina naiyak ako. Ayaw ko. Sabi ko, sabi ko na kay ate. Ay, tatawagan ko, dapat tinawagan ako. Sabi ko, maubos ka na lang. Pera. Bibigay ko ba ito kay ate? Lahat ng babalik ka lang ka ako. Naubos yung baboy na babalik sa baboy. Oo, tapos bibigay pa. Kaya din ang kapatid ko, kaya kung din talaga kasi wala pasok ngayon, tapos sabi niya na hindi naman mag-negosyo ka pag wala. Dalawa na ganito mo. Isa, binigay ko nung kaya ano, nahingin din para sa aso daw. Malaman. Ano, sabi ko lang. Ganun ka na buhay. Alam mo, minsan napapagkumpara, sabi niya, bigat ko, kuya niya, kuya si ate. Parang susuko. Bigla yung magsasabi sa akin ng gano'n. Kasi sinabi ko na kaya ako. Ayaw. Sabi niya ganun talaga. Sabi niya, hindi ka naman namin. Gusto. Kailangan. Sabi ko nga, oo nga, kailan naman gano'n. Parang ate man, okay na lang kasi naubos yung manok. Sabi ko, buti nga kayo. Ito sa awa ng Diyos order ko. Kaya hindi ko na inanakan. 95. Kalating kilo yan. Oo, ito. Ha? Eh, di lutuin lang. Ay naman yan, pag naluto na yan, hindi na yan masisira. Oo. Para din yan, bossing yung ano. Kasi di, meron pa nga yan, no? Ito, tingnan mo. Ganito, hanggang 1 month. Ganito, niluluto yung isip na O yan. Ito plastic. Naumay na. Ano tingnan mo?
Diba, ganyan yan, ang iisip. Ang tiktik dyan, huwag mong, lalamasin mo lang sa akin. Oo. Alam mo ba, isang probinsya sa amin walang rep. Eh, baka naman mag-isang buong baboy, madaling araw ka lulutoy. Ilabas mo sa akin, tapos pininawa ng paulit 3 beses, 4. Yung drilling, nilagay ko lang sa lamesa na may tapos pinakpunan daw sa akin. Tapos madaling araw ka pa lulutoy. Palit lang, isang palit lang. So yung iba, hindi nila lahat, tapos nilalagyan ng tubig. Yun, para magdami. Pero yung puro, isang baboy, palit lang talaga yung tubig puro. Oo. Kami ng boss ko, nagdudukot kami dito ng masarap din siya. Sa kanya lang naman natutulungan. Yung mga tiktik, sa kanya lang. Kaya nga, kahit saan ako magpunta, magpapasalamat siya ay sabihan ko kaya niya. Hoy! Angkan! Pusing manok, yan na lang. Pusing na lang. May dala akong pera pag ito sa kanila. Dadali ko sa palengke. Walang kasama kasi sa tulong. Ha? Yung isa pa doon, gusto na din umuwi. Pero pag may mga anak, hindi ka matanda. Hindi yung asawa niyo. Trabaho doon. Kapatid din niya ako. Ate, manok ka na lang. YouTube yan. Wala naman ang dahil sila.
Tagig pa yung tosino, char. From Tagig. Tagig, Philippines. Pupunta yung order na pupunta yung kapatid mo dito. Ados na daw. Sabi ko wala kayong abiso kasi. Ayan. Busing manok yan na lang. Manok po. Gusto mo ba yan? Malaki yun sa'yo? Maliit ko yan. Tingin niya ng palad. Ay, balik mo pa. Ano, balik niya. Lapit ka. Gastador ka pa. Oo. Wala na. Bumili ka muna. Bumili ka Balik niya muna. sa'yo. Ay, sus! Ay! May nagsasawa. Babae. Ako lang yung babae. Meron doon sa karaos. Wala ako na. Ito babae. Girl namin to. Ito, girl party. Yan ako. Nalipat na dyan. Ito na lang, sa Miss Beauty ko. What? Wag ka magpamanik. Hindi kita atrasan. Oh. Yari pa mo. Lampatin mo yung balat. Baon. Ano? Asa mo ka ba daw? Nay! Cordless daw, Nay! Cordless? Cordless daw? Ha? Oh, panawar ha? Pwede yung butika. Ito na lang manok ko. Langgunisa na lang. Balat. Wala na yan. Order gagawin ko sino po. Bukas daw naman. Ito na lang manok ko. 100 plus na lang yan. Gusto niyo po. Yan. Wala na kasi sino kasi ito. Order. Sabi ko nga kung may baboy lang daw sa Saudi. Ay nako. Swerte ng mga Pilipino. Ano, ginagawa ko lang doon. Yan, Magaling pasti. ko sa iyo. Sa barko. Taga sulala din ng mga baradong togo. Manloloko. Yung mga ano nila, mga tubo nila, nililinisan ko. Ay! Maapak. Huwag tayo sa Pinoy kasi Pinoy. Masarap talaga ito. Tawa na tayo sa Pinoy eh. Apag naman, apag. Busing manok. Manok madam, langgunisa, balat ng baka, tusino, barbecue. Karka din yan.
Tumuturo. Ba't wala kang mag-vlog? Inaantok mo na tayo. Ate, yun lang manok ko. Kunin mo na. Kailangan may basiyo ka. Ano kailangan yan? Alam ko yung sibig. Singit mo. Palalabas mo lang, masingit ka na agad. Aka. Huwag ka na sakit na sino tsaka barbecue. Ayaw ko yung Ayaw mo ng barbecue? bigay. Eh, order ka nga. Order ako. Pero bigay. Ano? Eh, alam mo na po. Oo. May order din kasi ako kasi per kilo sa Bakit ang manok mo? Ayan na lang. Yan na lang, ubos na. Siyempre, maganda ang Wala. manok ko. Kanina madami, nilabas ko na lang filter ako. Awan ng Diyos yun. Hindi mo gano'n kita mo. Hindi pa! Hapit na, hapit na! Magkano na naman tubo ko kasi hindi naman sila magkatubo ng ano, malaki. Ay, natik. Ito, may isa pa dito. Kusino yan. Hindi, isang piraso. Tikman mo nga yung gawa ko. Huwag ka lang sisingilin. Naman hindi. Lakay lang na Kalat ka pa bukas. Saka hanapin mo ang bukas. Tatlong araw na ito ngayon. Ganyan pag hindi mo i-rep, naluto na. Hindi, nakahaba na yan. Tapos, dali dito sa rep, lagay sa rep sa ano lang, sa lamesa lang. Kahumay no? Tapos mo sa baw niya. Oo. Ako na kasi sa ako. Ha? Ganun ko sa panin. Hindi naman, ito lang. Sigurado ka rin. Tapos napamisip. Baboy to? Ha? Hindi. Tatlong araw na yan. Baboy? Oo. Ay, hindi ka na kanaka. Hindi. Kumain. Hindi. Akala ko manok. Nagagawa ko kasi ng manok. Pero ang baboy. Buhay pa. Ano yan? Parang wala ka paggawa ko. Hindi ko sarap. Kabaw mo. Ako magaling. Kabaw? Yun ba yung anak mo kagabi? Kagabi bumili kayo, di ba? Oo. Yung panganay. Akala ko tsuwa mo. Magmana sa kanila. Hindi halata. Ha? Hindi halata. Hindi ka kasi ano. So ayan guys. Ayun na, yun na yun. Kunti lang. Kinsi. Laman? Ano? Ikaw? Ako. Sarap ko. Hindi magkain. Ano, be? Ayan lang ang lamin niya. Marami naman ito ang ilan. Dagdagan mo na lang ito. Ayan. Kapuko. Yun. Buwan ko kaya. Dagdagan mo na lang sa iba. Ano? Sarama pa. Buwan. Hindi. Ito. 99 lang. Prito na. Ha? Pang ano? Adobo? Hindi. Pang puso. Oo nga. Tinatanggalan ko nga ng ano. Balon, anong ba to? Balunan.
Ay, ano, ano ng pagkain. Sama mo kung sa liit. Tatlo ba? Oo. Maliliit. O tama na, pagprito nga. Paprito nga to, makapal man to. Oo, pwede nga yung ganyan, oh. Diba? Pantay. Tingnan mo, baka mamaya nabalik mata lang ako. Baka paano? Baka mayroon pa doon. Pero ginanong-ganong ko naman ang ilalim, yelo na lang kasi. Lang yan. Mura na yan na, madam. Wala na manok. Eh, nandun yung 1 kilo, ay 1 kilo na pagkusino, order, chicken. Sabi ng boss ko, sige, alam ko yung ano mo gawa sa mga suki na. Naghahamonado din ako. Siya din naman na nagturo sa akin. Ha? Swerte mo na? Hindi na tapos na? Wala nang iba. So yan guys. Mukhang maaga ko yata pag uwi. Hindi. Doon ako nagtulong sa palengke eh. Kasi hindi ka lang magbayad mo. Saka yung kontrata. Pinapirma sa kanila. Langgunisa, madam. Ayun lang itong ano. Ayun lang itong English. Ang English lang yan. Ang English lang nakapagod pa rin naman. Sakay na ako eh. Diba? Parang hindi na style ng lasa. Huwag yung over na kulo. Yung sauce din yun, isasabay mo din sa pagprito sa may apoy. Hindi pinatapon. Galit, hindi. Lalo lang gano'n naglalagkit. Yun yun, ang purpose. Hindi yun yung pinatapon yung sauce. Isasabay mo din. Di ba natanggalan mo ng plastic? Yung sauce mo, lagay mo lang. Isasabay mo yun sa ano, sa pagprito na mahinang apoy na may kunting masika. Oo, di ba nag-moist to, yung magkatas niya. Yung sauce, isasabay mo din sa pagprito. Parang susino na siya na malagkit. Parang ganito. Hindi. Tapos hindi. Ang lasa nun yung ano lang. So yun guys, gagawa ko ng tocino. Thank you so much, Jason. I love you. I love you. So dahil wala na tayong manok at saka baboy, ayan. Langgunisa na lang, skingless. Baka naman, order naman kayo dyan. Pwede kayo mag-order, punta lang kayo dito sa may malapit sa Gatchalian. Yan lang po yung tapat ng aking pwesto. Yung techno quarters. Construction supply yan. Yan. Diyan lang po ako tapat. So po, ito po yung building na po kung saan ako nagtitinda. Yan yung laundry. So yan na lang ang ating tinda, kuya.
Ay, bibiwi ka na. Langgunisa, madam. Palit na ka mo, mga suki. Ubus na rin tinda. Opo. Paubos pa na. Nahingit na ni kami kadalamang salin. Di man order na tusino, hinuhong ko. Order ako tusino sa barbecue. Kilo-kilo lang, nahubi ako magpinantuhog. Pero hindi sila lugi. Bakit? Kasi madami isang kilo. Luluto lang nila sa raka. Karano ka? Umaligili na yung kuwan manong. Yan na. Oh. Atag niya di gahan. Hi. Ganun display niya. Karano ka? Bangus. Ila. Langgunisa po. Kiksi-kiksi ng bibi namin. Ilang kayo? Ilang barko? 11 months lang. Kaya ibalik na ako dapat nung may return ticket ako noong March 8. Tapos? Hindi ko lang tinuloy kasi di ba gera naman. Ate? Gera. So, noong April 1, pwede na yung mga ex ko. Nandun na yung pangwalo dapat ako. Nandun na yung mga ito. Inansel ko lang kasi na kakasali ko siya. Yung anak ko na nandun yung sa mga huwag daw ko na. Kasi walang kasuwang ko sa anak ko sa ay sa kanila. Kawan lang kung ano yung nangyari. Kaya ba? Pero yung wala akong notes dito. Iba. Ayaw din naman ng mga kapatid ko. Ako lang. Hindi, okay din nyo ito kasi dahil sa okay, pag ubos palo, ay pag hindi ako palo, maganda pag ubos. Eh, pag may tira ka nga, di paano kung hindi pa lang ipaporter na ito, sino barbecue din ako. Iyak na. Ayaw ko na! Ayaw ko na! Oh, maray! Bossing lang Dunisa po. Ayaw ko na. Oh, maray. Kaya pala yung lalaki din na dumaan. Pag tanghali kasi, dadaan dito. Diyan na pala ng bayan. Ano gano'n? Wala harap talaga siya. Tinatanggal lang pala yung salamin. Ako na tirik-tirik naman ang araw kapag gano'n. Parang sinasadya lang. Kaya makasal. Dahil lang kunisa na lang. Skinless, hello. Cookie. Jason. Yan, kailangan na natin magpagupit. Mukha na tayong orangutan. Bossing lang Tunisa po, madam.
Manok lang gunisa dyan. Bili na po kayo. Ay, lang gunisa na lang pala. So yan guys, thank you God. Kasi naubos na natin baboy at saka manok. So ngayon magtitimpla tayo ng tosino. Dahil order bukas tosino, 3 kilo. 3 kilong barbecue. Yun po guys. Kung sino gusto mag-order dyan, comment lang kayo dyan. Tapos Gcash, through Gcash na lang po yung bayad. Tapos pick up syempre dito. Balat ng baka lang gunisa skinless. Bili na po kayo mga bossing. Ba't naka-visor pa kayo? Ano? Wala nang araw. May tinatago kayo siguro, no? May tinatago ka siguro, no? Sino? Ano? Ano, hindi namin na yan. Thank you, te. Ano yung nagdagan? Magkano sa kanya manok? Manok baboy dyan. Malanggunisa na lang pala. Tsaka barbapwa. Ang ating tinda. Kailangan na natin magpagupit. Ano yun, be? Ano yun? Be, ano yun? Kita lang gunisa. Madam lang gunisa skillless.
ubusin yan na lang. Ubus na, kaubos lang. Dami basurahan mo. Sa inyo, tita, langgunisa. Ano ba nito yan? Ay, baka ano? Oo, bologna yan. Pini-slice lang ng rice lanting, tas piprito. Isang piraso lang? 190 isang kilo. Isang piraso lang?
Ano lang, piniwain? Oo naman, iiwain ko naman. Manipis lang. Yan, para... Te, ano? Ilan te? 1 kilo? Yan. Iiwain mo lang yung pinaliwan mo. Ilan sa kilo? 190 lang. Ano lang, 10 Ha? 10 pieces. Hindi ko na ganun. Kala, 95 lang yan. Kalating kilo kasi yan, ha? 95 pieces po, ano? Oo. Ando na alas 8 nandito ka ba? Wala na. Wala na? Oo, kasi sisara ako kasi wala na akong manok at saka baboy. Bakit? Ano na? Alas 8 pa uwi na, may hinig kasi kami. Alas 8? Hindi naman maano pa yan. Di ba, yung sarado mo ah. Ah, Bukod ko lang. Bukod ko lang, ay iba yung ulit yung berry eh. Magkano yung pera ko? Sige lang. Ako lang. Wala. Magkano yung natin? Sa'yo te. Fine. 5 na lang ang pahingi. Wait lang ha. Wait lang ha. Ito muna sa'yo. Thank you. Thank you, madam. Ay, salamat. Thank you, madam. Idang, dito ka muna, bili ka muna bibili ako asukal sa dalin. Titip ako ito sino may okay. Hindi ako makaano. Sara na sana ako. Nayak na nga ako kanina. Kasi ang dami kong tirang baboy at saka manok. Sobrang bilig ka ako. Parang ayaw ko na magtinda. Akala ko ako lang ano. Ginagamit mo pa ba yung rice cooker? Wala na naman. Laman tayo. Laman? Yes. Why na? Bus na. Kaya gini-order man na dito sa inyo mo ko yan na barbecue. Di ka naman nabili sa akin barbecue. Hindi mo natutugin sa kawali mo lang lulutuin. Wala naman na. Ilang ko ni isa nala. Baon pa. Tubudan. Waray, nauubos na luha. Kaya nakulog. Na-irit nga kanina. Kinagawang pa na akong baboy. Pati manok. Kaya na yan ang kitay ko siya ako. So yun guys, thank you so much. Wala na. Binili ng babae. Binuo niya na. Pati yung baboy ay manok. Hindi naman